Hi guys, so gagawa ako ngayon ng slow cook pork baby back ribs, okay? Binawasan ko lang kasi hindi kakasya to sa oven, kaya pinutulang ko. So, pagsasama-samahin ko na yung mga dry ingredients. Nandito na sa bowl ang 2 tablespoon brown sugar and 2 tablespoon paprika. Ngayon, idadagdag ko na ang onion powder, 1 teaspoon. And then, cumin powder, 1 teaspoon as well. Garlic powder, 1 teaspoon. Chili powder, 1 teaspoon. And black pepper. Yung durog to ground black pepper, 1 teaspoon. And then, 2 teaspoon salt. So, ang gamit ko na salt is sea salt. Para mas sukatin madali. 1, 2. So, ganun lang kasimple. Haluin lang ang lahat ng ingredients. And then, ipapahid natin to sa ating baby back ribs. Ibe-bake nyo siya sa 150 degrees Celsius sa 3 oras for 3 hours. Excuse me. Napakasimpleng gawin dahil yung 3 oras na yun, nasa oven lang siya. So, pwede mo pang gawin ang iba mo dapat pang gawain. Like, paggawa ng salad, o kung gusto mong i-partner siya sa bread, pwede. Or kung may iba ka pang gawain sa bahay. Ganun lang kasimple. I-preheat ko muna yung oven sa 150 degrees Celsius. So, ayan na. Huwag niyong kalilimutan na i-preheat muna ang inyong oven bago nyo ilagay ito, okay? Preheat to 150 degrees Celsius, okay? And then, cook it for 3 hours. Ganun lang kasimple, guys. Pag tinatamad ka magluto or masyado ang marami pang gawain, ito lang. So, i-rub mo siya. Ikalat mo para lahat malagyan ng mga spices. Masarap ito kasi halos matanggal talaga siya sa buto. Kumbaga, simot to the bones. Itong paborito ko niluluto. Dahil paborito din nila. Tsaka ang amoy nito, nako, ang bango. Lalo na kung bibili niyo medyo malaking baby back ribs. Kasi itong binili ko, yung, alam mo na, mura lang. Yung medyo makapal, mas maganda. Mahal kasi yung mas makapal eh.
Pero to bet talaga, I highly recommend this recipe para sa pamilya nyo. So, pinapartner ko siya usually sa salad. Actually, napanood ko lang to ha. Ginaya ko lang kasi masarap talaga siya. Isa akong tagahanga ng isang Facebook page. Ang pangalan ng page na yun is Tasty. Ito yung sinasabi ko sa una kong vlog, yung Tasty app. Pero napanood ko yun sa sa Facebook. Kasi yung app na yun, syempre, da-download nyo. Pero yung ito nga, napanood ko mismo doon sa page nila. Masarap talaga nito, promise. Hindi kayo magsisisi. I-try nyo to. Ready na yung oven natin. Narinig niyo yung sounds niya. So, yan na. Sasalpak ko na to sa oven. So, lutuin siya ng 3 oras. So, heto na ang ating barbecue sauce and honey. Imimix ko lang sila. So, after 3 hours, tatanggalin na natin yung foil. Pero, pahiram muna natin siya ng barbecue sauce, yung ginawa nating mixture kanina. So, ganun kasimple yung kung bakit hindi ko kagad tinanggal yung foil. Para madali siyang i-flip doon sa non-stick cooking paper. And then, i-grill natin siya ng 5 minutes or broil. So, after 5 minutes, ayun, luto na siya. Madali lang. Very easy recipe. So, 5 minutes. Ayan, luto na siya.
ang ating pork baby back ribs. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and hit the thumbs up and tap the bell button. Thank you for watching.